Hi mga kaibon! Welcome back po sa channel natin. Sa mga hindi pa po pala nakasubscribe, ano pang hinihintay nyo? Subscribe na po kayo at pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga video na ina-upload natin every week. At pakifollow na rin po yung FB page natin kasi katulad kahapon mga kaibon, namigay tayo ng hand feed libre. Ibig sabihin po nun, kung nakafollow po kayo sa FB page natin, syempre pag namimigay tayo at kung may mga biglaang update tayo, makakuha nyo po agad mga kaibon. Okay? At sa week na to mga kaibon, napaganda ng topic natin kasi half of the year na tayo, breeding season na. Grabe bilis ng panahon mga kaibon, June na. Tag-ulan na talaga mga kaibon. Kaya pag-uusapan natin ngayon mga kaibon is napaka-interesting kasi it's about selective breeding versus non-selective breeding. Titingnan natin kung ano yung maganda sa dalawa, ang advantage at yung disadvantage nila mga kaibon. Okay? Napakagandang topic na to mga kaibon. Pero syempre, bago natin i-discuss yung first topic natin this June, magsha-shoutout muna tayo sa mga solid supporter natin na walang sawang sumusuporta sa channel natin. Maraming salamat mga kaibon. Okay, ngayon syempre mag-shoutout na tayo mga kaibon sa mga solid supporter natin. Maraming salamat po sa suporta nyo. Shoutout na pala unang-una sa PPSM Birds Incorporated. SEC registered ito mga kaibon. Konting hintay na lang. May pinaprocess lang sa DNR. At makakaship na tayo locally and internationally. Maraming salamat po. Shout out din po kay Sir Diggy Lennon, DPJ Mini Avery, Aldrin Martinez, Dan Katian, Antipulin Avery, Silverio Magbanwa, Angelo Villena, kay Kaibon JTP Avery ng Gapan, kay Kevin Bilote ng Pangasinan. Shout out din kay Kaibon ENC Mini Avery, Smiley Avery, Ian Gubatan, Rio Mendoza, Noli Bautista, John Ramos ng Bukawe, Mark Lawrence Papas, Chef TV, Ridor Family ng Batangas, John Kenneth Fabiano, Mordido Family ng Las Piñas, Yaoyan MMA Fighters, KJ Mini Avery ng Samar, Joel Mariano, Kenneth Soriano, Ziza Mini Avery ng Binyan Laguna, LA Sarmento ng Pampanga, kay Jeff Lugs Avery, Imos Ibunan, at kay Kaibon Ronald Antonio. Maraming salamat po sa suporta, sa solid na suporta nyo mga kaibon. God bless po. Okay, yan. Pag-uusapan na natin mga kaibon yung napaka-interesting na topic natin ngayon kasi breeding season na. Pag-uusapan natin is about breeding. Kung ano ba yung maganda. Selective breeding po ba o non or not selective breeding. Napakaganda nito mga kaibon kasi kung nag-uumpisa ka, pinaka-importante sa pag-iibon is yung tama ang umpisa mo sa pag-iibon mga kaibon. Kasi kung nakaumpisa ka na tapos medyo tumagal ka na sa pag-iibon, medyo mahihirapan ka na kasi nakabili ka na ng cage, nakabili ka na ng mga gamit, nakabili ka na ng mga ibon, medyo mahihirapan ka na. Kaya dapat pag-umpisa sa pag-iibon, tama ang pag-uumpisa para smooth ang breeding natin. Okay, usapan natin mga kaibon yung selective breeding. Ano ba yung selective breeding mga kaibon? Ito po yung breeding na by itself, siniselect lang na talaga natin kung pinipili natin yung breed or mutation na gusto natin mga kaibon. Ibig sabihin nito mga kaibon, hindi kailangang marami. Katulad natin mga kaibon, nagbi-breed tayo, yung cage natin for breeding is 24 cages lang mga kaibon. Bakit kaya naging selective breeding tayo mga kaibon? Okay, ito yung naging rason natin mga kaibon. Sa selective breeding mga kaibon, unang-una, manageable siya, tsaka makokontrol mo. Anong ibig sabihin ng manageable mga kaibon? Ibig sabihin lang po nun, mamamanage mo yung ibon mo mga kaibon o mamanage mo sila. Kasi kung sobrang dami mga kaibon, siyempre mahihirapan ka mga kaibon. Katulad pag umaga mga kaibon, pag nagpapakain po kayo, pag nagpapatuka po kayo mga kaibon, madali silang ma-manage, madaling ma-monitor yung mga ibon nyo. Mamomonitor nyo talaga. At makokontrol nyo rin mga kaibon
Paano ko nasabing makokontrol natin yung breeding natin mga kaibon. Kasi sa breeding mga kaibon, makokontrol nyo. Kasi kung wari sa atin, 24 na breeder lang meron tayo. Kasi nga selective breeding tayo. For example, yung 24 na yun mga kaibon, nag-anak yun ng tagdadalawa lang. Diba? 48 na inakay na yun mga kaibon. Sa 24 na yon. Sa isang taon mga kaibon, lagay lang natin 2 beses ka lang nakapagpapisa. Imagine mo yun mga kaibon, 96 na inakay na kagad yun mga kaibon. Pero alam po sa isang taon, ilang beses ka rin magka-clutch at hindi lang 2 yung mapipisa mo. Ibig sabihin mga kaibon, makokontrol mo yung dami ng papisa mo at dami ng inakay mo. Ito yung kagandahan sa selective breeding mga kaibon. Susunod dito is di sayang sa patuka mga kaibon. Kasi kung sa sobrang dami mo ng ibon mga kaibon, pag hindi ka nag-selective breeding, sayang sa patuka yun mga kaibon. Ba't natin nasabi sayang sa patuka mga kaibon? Kasi yung ibang ibon dun mga kaibon, di ba hindi lahat materyales. Kasi nga hindi mo na selective breeding. Kasi kung selective breeding yan mga kaibon, karamihan dyan materyales. Kaya hindi masasayang yung patuka mo kasi karamihan ng papisa mo materyales. Okay? Ang susunod mga kaibon, yung outcome o quality. Kasi sa breeding naman mga kaibon talaga, yun naman to talaga yung target natin. Yung quality, yung magandang breed o magandang mutation na ibon na mapapalabas natin. Kung sa sobrang dami mong inalagaan na ibon mga kaibon, minsan hindi mo na talaga makikita yung outcome niya. Kasi katulad pag nag-cross ka ng 2 parisan lang dyan o 3 parisan lang pinagkukross mo dyan mga kaibon, makikita mo kung ano yung maganda pala ang ganitong parisan. Ito pala yung quality at magandang kalalabasan ng parisan na ganito. Ito yung mutation na gusto ko. Kasi kung sa sobrang dami mo ng ibon talaga mga kaibon, mahihirapan ka magpalabas ng mga quality at pure talaga na mga mutation. Okay? Ang susunod dyan mga kaibon, syempre, pag selective breeding mga kaibon, hindi ka masasayangan sa oras. Or yung oras mo hindi masasayang. Kasi, like for example, tayo mga kaibon, nagsispend tayo o nag-google tayo ng oras 30 minutes to 1 hour sa ibonan natin mga kaibon. Bawat umaga po yan mga kaibon. Bawat gising natin, magwawalis tayo, magpapalit tayo ng patoka, maghugas tayo ng tubigan nila, maglilinis-linis tayo dyan. Minimum po 30 minutes to 1 hour talaga yung kakainin ng oras mo mga kaibon. Sa 24 cages lang yun mga kaibon, sa 24 breeders lang na siniselective breeding natin ngayon. Paano kung sobra na? Sobrang dami na talaga mga kaibon. Okay lang yun kung may mga nagbabantay kayo, may pinapasweldo kayo. Siyempre dagdagastos na naman yun mga kaibon. Pero kung wala, mahihirapan talaga kayo mga kaibon. Mauubos talaga yung oras nyo sa paglilinis pa lang. Pero alam ko, naubos na rin naman talaga yung oras natin kasi kakatitig, kakatambay sa ibonan. Kaya okay lang din mga kaibon. Okay, ang susunod dito mga kaibon, pag nag-selective breeding kayo mga kaibon, syempre yung percentage nyo para mag-quit is malayo. Hindi mataas yung percentage nyo na mag-quit kayo balang araw. Kasi selective breeding kayo Alam nyo na yung mga mutation na gusto nyo ipalabas. Katulad, pag nag-selective breeding ka lang ng ino, alam mo, laruin yung ino mga kaibon. At alam mo, yung ino is in demand kahit nung unang panahon pa hanggang ngayon. Ang ino is may buying mula noon hanggang ngayon mga kaibon. Kaya sinabi ko kanina, napaka-importante na tama ang simula natin sa pag-iibon. Kasi kung nagsimula ka sa mutation na hindi tatagal sa market, ito yung mangyayari sa'yo. Magkikwit ka talaga mga kaibon. Okay? Pero kung selective breeding ka, tama yung simula mo, malayo ka sa quit. Ang percentage mo na magkikwit is malayo kasi nag-i-enjoy ka na, di ba? Nag-i-enjoy ka na, maganda yung mutation na papalabas mo, at pag gusto mong mag-out para mabili kang patoka, makaka-out ka, may buying, pwede ka magbenta.
Ibig sabihin, malalaro mo talaga mga kaibon. Malalaro mo yung breeding mo, malalaro mo yung pag-iibon mo, at magiging masaya ka pa. At bonus na rin kung yung pasok o yung income na may papasok sa'yo mga kaibon. Okay? Punta na tayo sa non-selective breeding mga kaibon. Disclaimer na to mga kaibon, kasing iba, wala naman silang okay lang sa kanila kahit kung ano-ano lang yung binibreed nila mga kaibon eh. Kasi hobby lang naman talaga nila, wala namang problema. Kung sa mga mindset na ganun, okay lang naman mga kaibon. Pero kung gusto mo talaga yung magandang outcome, definitely selective breeding ka. Pero kung sa'yo okay lang na kahit hindi selective breeding, kahit ano maging outcome, pag-usapan natin yung non-selective breeding mga kaibon. Okay, ang non-selective breeding mga kaibon, unang-una sa lahat mga kaibon, ang disadvantage talaga nito is maraming tapon mga kaibon. Ano bang ibig sabihin ng maraming tapon mga kaibon? Ito po yung parisan mo, ang materyales is isa lang napapalabas mo, yung mga hindi materyales 3. Ibig sabihin ng 25% lang ang magagamit mo, 75% hindi mo talaga magagamit. Kaya ito yung disadvantage talaga ng hindi selective breeding or non-selective breeding mga kaibon. Onti talaga ang materyales na makukuha mo kasi nga hindi selective yung breeding mo. Hindi mo talaga pinag-isipan o kahit ano na lang binibreed mo na lang mga kaibon. Ito yung disadvantage niya mga kaibon. Okay, pangalawa mga kaibon, hindi natin mapipigilan mga kaibon na hindi dumami yung ibon natin. Pag nagbe-breed tayo, dadami talaga yan mga kaibon. Tayo, way back 12 to 15 years ago, ang ilalagaan natin isang piraso lang naman o isang pares lang naman mga kaibon. Pero, as time goes by, dadami talaga yung ibon. Kaya, pag dumami na yung ibon mga kaibon, ang disadvantage ng selective breeding is mahihirapan po kayo i-market yung ibon. Kasi yung ibon na nilalabas nyo, kasi nga, di ba sabi natin yung unang disadvantage niya is maraming tapon, is yun nga po, yung materyales, kung ilalabas nyo po yung mga hindi pang materyales mga kaibon, mababa ang presyo sa market ng mga kaibon. At mahirapan tayong i-market nun mga kaibon. Kung mabibili man mga kaibon is syempre mababa yung presyo niya mga kaibon. Baka talo pa tayo sa patuka. Di ba mga kaibon? Kaya napaka-importante talaga ng tama ang pagsisimula sa pag-iibon. Okay? Sunod is yun nga, sa selective breeding makokontrol mo. Dito naman hindi mo makokontrol at mahihirapan ka rin i-manage mga kaibon. Ito na yung kung sobrang dami na talaga yung mga breeders mo. Pero kung onti lang naman breeders mo, syempre hindi to applicable sa'yo. Kasi kunwari, 2, 3, 4 lang naman breeder mo o 5, kayang-kaya mo i-control to, kayang-kaya i-manage to. Pero kasi may nakikita tayo na ang breeder nila mga 40 na, 50 na, katulad sa mga unang naging mga kakilala rin natin. Pero 50 breeder or 40 na breeder na yun mga kaibon, karamihan dun mga kaibon low mute. Ayaw man natin sabihin yung word na low mute na yun, pero yun po yung katotohanan. Yung mga inaalagaan niya po mga kaibon is pag nabenta niya, lugi pa mga kaibon. Kaya hindi niya talaga makokontrol o hindi niya ma-manage kasi mahirapan siya mga kaibon i-control kasi magbibreed talaga yan mga kaibon. At kung i-manage naman mga kaibon, maubos din ang oras siya kakamanage doon kasi sa patubig pa lang, sa pagpapalit pa lang ng patuka o pagpalilinis ng tubigan, grabe, 3-4 na oras na ang nauubos yun doon mga kaibon. Kaya pag umaga pa lang pagod na siya mga kaibon. Kaya minsan ito yung mga dahilan din mga kaibon kung bakit napaka-importante na tama yung pagsisimula sa pag-iibon. Okay? Ang susunod dun mga kaibon, syempre, yung mga ibon na ilalabas mo mga kaibon is hindi na ganun ka-quality mga kaibon. Kasi nga, di ba, yung mga ibon
na papalabas mo is 25% na lang yung materyales. Hindi ka na naman magsa-stop dun sa breeding na yon. Ibig sabihin nun, kung may makukuha ka na quality na materyales, uunti lang. At yung mga quality na materyales na yun mga kaibon, kung iipunin mo yon at yun yung ibibreed mo, matatagalan yung breeding mo mga kaibon. Ibig sabihin, madidelay yung breeding mo mga kaibon. Kasing kalaban natin dito ngayon sa breeding, yung oras yung time Kaya, kung selective breeding, marami kang ma-harvest na quality na ibon na pang materyales. Kaya ito pa yung isang disadvantage nito mga kaibon. Okay? At ang pinaka-disadvantage nito mga kaibon, kasi sa sobrang dami mo ng ibon talaga is, may tendency ka na mag-quit. Ito yung nakikita ko parati mga kaibon kung nakita nyo sa Facebook. Siyempre, lagay natin, walang time. Pero karamihan, nagkikwit sila. Kasi sa sobrang dami nilang alagang ibon na talo pa sila sa patoka mga kaibon, ang tendency nila, instead na pagpatuloy sa pag-iibon na lang, kahit talo, ang tendency niyan mga kaibon is magkikwit sila. Kasi nga, parang nararamdaman siguro nila mga kaibon na parang wala nang patutunguhan yung pag-iibon nila. Kasi nga, yung sinimulan nilang mga mutation o materyales na ginamit nila sa panimula nila, hindi talaga nila pinag-isipan. Baka binili lang nila dahil mas mura o yun lang yung kaya. Pero kung iisipin mo in the long run mga kaibon, malulugi ka rin talaga. Kasi kung bumili ka ng mga ibon o materyales na hindi pang matagalan, ang ending mo talaga mga kaibon is magkikwit ka talaga balang araw mga kaibon. Okay? Kaya pag nagsimula tayo sa pag-ibon mga kaibon, napaka-importante ng research muna. Titingnan natin kung ano yung mga mutation, kung ano yung mga breed na magtatagal sa market mga kaibon talaga. Kasi aside from hobby mo to, masaya ka sa ginagawa mo, nakakatulong pa to sa'yo mga kaibon. Ibig sabihin, hindi ka masistress mga kaibon. Kasi kung wala kang pambiling patuka, pwede ka mag-out, makakabili ka na ng patuka. Pag-aralan, research talaga natin mga kaibon. At syempre, sabi ko nga kanina, importante din talaga na tama yung simula mo mga kaibon. Tama yung mga materyales na nakuha mo, tama yung mga mutation, tama yung breeding process mo rin mga kaibon. Para hindi po kayo basta-basta mag-quit. Okay? Okay. Sana po mga kaibon, nag-enjoy kayo sa munting discussion natin about sa breeding mga kaibon, kasi napaka-importante nito. Kung may mga suggestion kayo, comment down below lang kayo mga kaibon. Try natin ibasahin yan mga kaibon. At God bless po pala sa lahat na mag-iibon. God bless po sa mga minamahal nyo sa buhay. See you next time po mga kaibon. Ibon at iba pa. Paalam.